Hello guys! Dahil po nauuso ngayon yung mga unboxing sa YouTube, mag-unbox din tayo, gaya-gaya. So, andito po. I-unbox natin. M15 Alienware gaming laptop. Okay, let's go! Unbox! Okay. Nandito siya. Sa Saudi ko siya nabili. Sa isang store dito sa Saudi. Ito yung box. Ito yung labas. Meron siyang hawakan. Yan. Bit-bit. Okay. So, ito siya. Tadan! Alienware. Ito yung labas. Time ko ito mabubuksan. Ngayon ko lang makikita. Pasensyahan nyo na guys. Ito yung first time na unboxing. Oh. Ayan siya. Sabi nila alloy. Parang bakal siya. Hindi naman bakal. Nandito yung famous logo ng Alienware. So ito yung slim type. Ito yung M15. So sa mga katrabaho ko, kung napapansin niyo na medyo mapulang mata ko at saka puyat ako, alam na ako kung ginagawa ko. Sa sariling mundo. Okay. Tingnan muna natin yung loob. Laptop. Open mo siya. Tadan! Okay. First, check natin. Sa likod, nandyan yung HDMI, battery, connectors, tsaka charger, tapos additional phone, plug, SSD, tsaka LAN, additional USB. Bakal siya. Metal. Wow. Sa gilid yung fan. Sa mga review, sabi daw nila medyo mahina daw yung madaling minute. Pero pag gaming ang pinag-uusapan, ito daw yung top. Open na natin. Okay guys, dito na po magtatapos yung ating walang kwentang unboxing ng Alienware M15 laptop, slim laptop. Iwan ko muna kayo dahil mag-umpisa na ako ng aking
mag-uumpisa na ako maglaro at magpuyat. Pumunta sa aking sariling mundo. So guys, see you soon, and please like and subscribe. See you in the next video. Bye.